kung mga taga-saan kayo, edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call dahil si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin sa CMDB call. At una, announcement natin, mga taga Camarines Sur, mga listener ko dyan sa BBS DWLB in Naga City, meron po tayong gagawing invite ko po kayo. Dahil kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kung kayo po ay umiinom na ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, baka makatulong ang aming product. Kasi with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ako si Ma'am Melinda Wee. Dito nakabase tayo ngayon sa Legazpi, but by tomorrow, andyan na ang iyong lingkod sa Naga City. CMD Center in Naga City. So, invite ko po kayo, mga taga-Naga, malalapit po dyan. Please attend our health symposium with free health consultation. August 2, Sunday. Opo, 9:30 a.m. at Biggs Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Metropolitan Cathedral. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang. Bili lang kayo ng isang 30 ml retail price with free lunch. May door gift ako sa inyo. Pwede kayong mag-avail ng promo. Ibababa natin yung promo ng 65 ml CMB, CBF at CR juice instead of 6+1. That will be 3+1 sa lahat ng mag-a-attend. At syempre, kung kayo members price. Kung di kayo member, retail price. Yan, and of course, sa mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito sa aking area, may schedule tayo free health consultation August 8 dito sa NAB Wellness Center or your CMD Center dito sa Legazpi City, August 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Basta dito sa event na to ng August 2 dyan sa Naga and August 8 naman sa Legazpi, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. At kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, yan. For the meantime, muna isang kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating product. Oo, pakinggan po muna natin. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito. Sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi, Doc. Maririnig kasi ito, Doc, sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ang iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay, una muna, siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, is dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside, I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan.
at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa health code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product, at saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po, kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes.
Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge. Method ko po ito personally. And I can personally attest na effective po yung method ko kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week. Mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin, ang strip po namin, ang aming, yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po. Ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet. Kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po pampanipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month,
Chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung aloria natin. Combination lang po nung aloria soap at tsaka aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin sa Baguio. Kaya po ako kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, namana ko po sa parents ko yon. Ganon din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets. Pag wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit. Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayun, o diba? Hopefully ay na-inspire kayo. Kaya sa lahat na may mga problema sa kalusugan, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Prevention is always better than hospital bill. O diba? O kahit po, ayan, mga taga, ulitin ko yung announcement natin, mga taga Naga, Camarines Sur, yung mga malapit po dyan, please attend our wellness caravan with free health consultation that will be on August 2, ngayong Sunday po, 9:30 a.m. at Big's Diner in Naga City. Ano yan? In front, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Metropolitan Cathedral, 9:30 a.m. Paano po kayo maka-attend dyan? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD retail price. Oo.
And may freelance na yan at saka may door gift kayo sa akin. And of course, may lecture. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. At pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo for the day, 65 ml CMD, CBF at CR juice instead of 6 plus 1, that will be 3 plus 1 sa mga mag-a-attend. And of course, sa mga taga Katbalogan, oo, avail free health analysis. Opo, pag bumili kayo ng product natin dyan, at least worth 3,000. Oo, libre na kayo magpa-health analyze para malaman ninyo yung health situation po nindo. Ang schedule na magpa-free health analysis is Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon, okay? So, dito na tayo sa mga taga Camarines Sur. Hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. In front, Naga Metropolitan Cathedral. Katabi lang kami ng Bakes Diner. Kaya madali yung event natin on August 2. Katawid, ay ano lang tayo, lilipat lang tayo sa kabila, di ba? CMD Center at Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Porok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Mamkati, Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsor. Sa Katbalogan, hanapin lang CMD Center, 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, in front, ay atap St. Therese Family Drug Store. May active distributors din tayo, Ma'am Delia F. Sor, Porok 5, Barangay 3, Katbalogan City, Marilyn Batahan, Allen Avenue, Barangay 11, Katbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Katbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Katbalogan, Wilma De Quito, Porok 1, Barangay Darahuay, Dako, Katbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin po CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Jusel's Garden. By the way, sa mga taga Daet at malalapit na bayan, sa Daet, avail your free health consultation at CMD Center in Daet. So, Monday to Saturday, 9 a.m. to 11 and then 2 to 4. Yan po ang schedule dyan. Okay? May CMD Center tayo sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Porok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. Sa Porok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Porok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lolito Limpot, Porok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Porok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Porok 2, Lagon, sa Dry Goods Section, near Three Sisters Carinderia sa Daet Public Market. Magias Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, hanapin lang CMD Center at yan, San Pedro, Vera Catanduanes, Nab Wellness Center or CMD Office care of Ma'am Salve Cabal. Okay, Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, atap Pascas. Ma'am Emma Linda Lagak, Porok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Porok 7, Bagong Bayan, Masbate City, Maribel Amante, Porok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Porok 5A, Bayumbon, Masbate City. By the way, dyan sa area ng Masbate, kailangan pa po natin
O aban, dito sa buong Bicol, kailangan natin ng mga retailer ng product natin. Apply to us, okay? Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Jenny Lynn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obia, San Antonio, Pilar Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro Pilar Sorsogon, Cora Espadilla, Balogo Sorsogon City, Infront Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap Pilar Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente Casillas, Sorsogon, Sandra Mortega Frio sa Botica, Witison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Icardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, Infront Kasiguran Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion Pilar, Sorsogon. Okay, Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay, Llanas, Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian Maslog, Legazpi, Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga Albay, Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. At sa second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Michelle Biasca, CM Destaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Maribi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, at may yung aking office sa Legazpi City, CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Raporapo, Emilia Lianeta, Mancao, Raporapo, Rafael Esquilador, Morocburocan, Raporapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Raporapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Raporapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito, Lin Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Nito Albay, Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Okay. Josephine Racho, Balinay, Daraga, Albay, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Raporapo, Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. May pwesto po siya dyan facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florinia Hialiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Benavista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panipoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Refugees Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC.
Ginubatan, Asuncion Lianaresas, Lianaresas Store in Amnan Grande, Ginubatan, Ami Canseco, Market Site, UWAS. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Lunao, Ligao City, Lourdes, Boreta. RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay, Mariel Sabasa, Badian Uwas Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas Albay, Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig Albay, Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkirohan, Legazpi City, Maylene Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City, Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli sa paggamit ng ating mga natural na produkto. So, iwan ko ang aking text hotline is 0939-9040717. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.